next song is entitled Ordinary World by Duran Duran. Yan naman po ba nakakalimutan yan wala po sa Gabsimax na yan na siya na wala so ako po kinaspan na wala and especially beer na corner
favorite sa grupo na drummer. Sa amin pinili ka original composition.
wife ni Jenny sa kay Jenny ni Jenny at sa banda ang Wild Up. Happy 20th anniversary sa ito. Wow, yes man. And salamat din sa Sana magkabot mo ng 20. Pero si, I love you. Yan, ito naman ba nag-maabot. Salamat sa Johnson Mugs, si Madam. Tapos, ang mag-order ni beer, pulitan niya kami si Madam. Ito na pong banda. Rapid minors niya. So, nakulo pa po. Nakulo pa po. Again, kami po ang banda ang Ramos. Our last song, alam mo po guys, Muya. Ito, kasi, kaskalas.